Ayan, good morning mga idol. Ayan. Ayan mga idol, good morning. Inuubo tayo mga idol, inuubo. Ayan, update lang po mga idol. Good morning mga idol. Ayan, good morning. Shout out. Shout out po sa inyong lahat dyan.
Ayan, good morning idol, good morning. Hi buddy, good morning. Magandang umaga din po buddy. Ayan, dito ako nagla-live muna ngayon kasi wala akong upload buddy. Tsaka inuubo pa ako eh. Live muna tayo dito buddy sa ano. Ayan, yan ang pinaka-delinquent na ano, kurbada buddy. Dami nang nadisgrasya dito sa kurbada na yan eh. Tabing highway po buddy. Ayan, malapit na mo kami dito sa highway. Ayan yung hagdan namin buddy oh. Andun yung kabayo ko oh. Sa unahan. Ayan, dami po ditong nadidisgrasya buddy. Dito sa kurbada na yan. Ang daming sumisimplang dyan. Ayan, live muna tayo dito mga buddy. Ayan, bubusina na naman to. Pop idol. Pop. Ayan, bantayan natin yung galaw ng ano. Ayan mga idol. Pop idol. Ayan, ang ganda dito mga idol. Ayan, good morning. Shout out po sa inyong lahat dyan. Hindi ako nakagupit ngayon at inihika. Si Kuya Reds inihika. Ayan, mga idol, good morning. Marahay na umaga. Mga Bicolano, Bicolana. Ayan, good morning. Shout out ho sa inyong dalawa dyan. Ayan, nawala na naman yung mga ano, yung sasakyan. Shout out ho sa inyong lahat dyan. Salamat po buddy. Ay medyo ano pa buddy, baka mga pag nakaipon-ipon ako, pupunta kami ng ano buddy, ng Matnog. Doon ako mamamana ng kulambu, octopus, yan, yung mga ganyan. Sa ngayon wala pa buddy. Ipon muna ng kaunti para makapunta kami doon. Naghahanap lang kami ng chimpo. Naghahanap lang ako ng chimpo buddy. Ayan.
Ayan, pa-like and share naman mga idol. Ay, kaunting minuto lang po tayo dito, ano. Mahina ang ating signal. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, shoutout po buddy kay Kalasag TV. Ayan, shoutout po. Ay ano po buddy, abot siguro ng ano. Ayun si Brad dumaan, yung titinda ng tinapay. Si Brad nasa ano lang buddy, mga 1.5 or 1.2 ganun. 1.5 pag aircon, ordinary mga 1.2 lang. Pero pag ano hanggang bulan matnog, ano 1.5 ordinary. Galing Maynila buddy ah. Galing po ng Maynila. Ayan, 1.5. Tingnan mo itong mga pamangkin ko. Ordinary. Oh, mga 1.2 lang po yan. Or pero pag diretso ng matnog, ano yan, mga 1.5. Oh, yan doon si Sis Mariel, oh, may daladalang ano, umigib ng tubig. Oh, sana all. Ayan sila, oh. Ay, yung pamangkin kong dalawa, yun, oh, yung nakatayo dun sa unahan. Yan, yung pasaway na yan. Ordinary na lang buddy. Ayan, pasensya na, sinisipon ako. Sinisipon, inuubo. Ayan, shoutout po sa inyong lahat yan. Good morning, mga idol. Ayan, shoutout po sa inyong lahat yan. Medyo salamat po buddy, salamat po sa Diyos. Ano kasi buddy, maluwag yung kalsada. Alam mo yung kalsada na yan, apat na linya. Ayan o, dalawa dun sa kabila, dalawa din sa kabila. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Good morning. Si Bagyo pa lang papa nakakuha. Si Bagyo dito sabi ni Bigat. Sabi ko sa laan. Dumi ka kay kabata. Sabi ko.
Ay, wala po buddy. Ano lang. Kumbaga, kurbada kasi ang buddy. Hanggang dito sa kabila. Inaantay lang na mawala ng sasakyan. Yan. Ay, buddy. Brad. Ayan o. Hanggang kasi ayan o. Yung kalsada, inaayos nila dito. Pinipinturahan. Ayan. Itong kurbada na yan, dami nang nadisgrasya dyan. Dito, nung hindi pa yan nawawidening, ang dami dyan. Tapos ito, may puno dyan lagi. Lagi silang nadidisgrasya dyan. Yan, dyan lang sila natawid. Ayan, shoutout po mga idol. Kaya nga po, malawak po ang daanan. Ang luwag. Yung motor ko nga, yung kabayo ko nandun, no? Doon ko lang pinaparking kasi pag dito sa baba, mainit. Ay, ang bahay ng kapatid ko naman yan, eh. Opo, sadya po maganda po dito, buddy. Ayan. Magkakaroon na rin kami ng tubig dyan. Galing doon sa baba. Ayan, may mga saging. Opo, buddy, ang yung bahay ng kapatid ko ng kabila. Doon din ako tatayo ng bahay sa na yun, sa park na yan, katabi ng kapatid ko. Yung halos panganay ko na kapatid din yan. Panganay nila mama. Shout out po sa inyong lahat. Good morning. Have a nice day mga idol. Nakadami ka na po ba ng gupit, buddy? Minsan magla-live din ako doon, buddy, sa sa gugupitan ko. Maganda rin, kaya lang aircon, buddy. Ay, madami pong buko dito, buddy. Nagkawit nga sila nung nakaraan. Sawa-sawa na naman sa buko, buddy. Ayun, yung kulay pula dun sa kabila. Ang sarap nun. Ano ba yun? Hindi natin makita, eh. Ayan, akyat ko muna, buddy. Ayun, ang sarap ng buko na yan. Yan, daming bunga. Yan, masarap yan. Lagi naman po ako nakamas. Kaya lang, siyempre, ako
Sarap po talaga, Brad. Lagi kami ditong nagbubuko. Ano pag oras na nangangawit ng niyog. May pangkawit kami diyan. Si Brad ang nagkakawit. Kasi ako din ako marunong magkawit eh. Nung maramihan. Ayan oh, sarap niya no. Hanggang doon sa baba yan. At tapos dito naman, hanggang doon. Kaunahan pa ng kaunti. Ay, medyo mahina lang po dito ang internet. Data. Naka-data lang po tayo. Ayan yung bahay ng kapatid ko. Yun. Kapatid ko din doon. May tanim-tanim din kami dito, idol. O Brad? May mga talong din. Mahina. No. Ay, kaya pala, Brad. Ayan, Brad, oh. May mga na kaso yung dahon dito ng talong. Ayan, oh. May mga tama. Binabanatan siguro ng uod. Ayan po. Lagi kong yan, dinidikdik. At least tumataba din. Abunuhan lang to, Brad. Kulang lang sa abuno. Kaya lang binabanatan ng palaka. Sinisira ng palaka eh. Ayan, okra. Hindi pa na nahihiwalay. Ito, gamot na chocolate. Maganda sana dito pag tag-ulan dito. Lilinisan yan pag tag-ulan. Yan ang abuno dito, plastic lang. Ayan, plastic ang abuno. Plastic. Mainit dito, buddy. Tag-init ngayon eh. Pag tag-ulan naman dito, naku, putik naman. Madaming putik. Ayan, kay chocolate po, oregano. Ay, sobrang init na po talaga dyan, Brad. Ang dami na sigurong dyan. Mga nadadali ng heat stroke. Ang grabe, ang daanan dito papunta dito sa Bicol daw. Halos tuyo na yung mga dahon din eh. Pa to, matagal pa tong tag-init, tag-araw. Ayan, maliligo na naman itong
asawa ng kapatid ko. Ayan yung pamangking ko doon. Kasama sila ng mama niya. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan. Shout out. Pasensya na, inuubo. Ayan, good morning. Good morning po. Ayan, tanggalin muna natin itong dahon. Ay, nasa 52. Sa amin dito, ganun din po. Umabot ng 52 din ata. 52 degrees din dito. Ang init. Kaya lang, di ko man po naramdaman dun sa shop kasi naka-aircon po yung shop eh. Paglabas, ay, para akong binugbog. Ay, yung lupi dito, Brad, medyo may kamahalan po. Doon sa coastal, mura lang. Dito po, mahal po dito. Highway po kasi. Halos yung doon sa kabila, milyon din ang presyo eh. May bahay na din po doon sa dati kong tinitirahan na lugar. Milyon din ang inabot ng parang Maynila na din yung presyo eh. Pero doon sa coastal area, mura-mura lang doon kasi lang eh. Kaya lang may highway na ngayon, mamahal na doon ang lupa eh. Kaya nga po, lalo ho sa sentro ng Sorsogon, ang ganda. Ang ganda na doon ng pamahala ng mayor dito, ang ganda. Tuwing birthday ng mayor dito, mayora, may tagi-isang balot ng manok at saka pansit. Tuwing birthday. At saka may pasalinggaya sila doon. Namimigay ng motor. Namimigay ng kotse. Yan ang mayor dito. Mayora. Ang ganda na ng Sorsogon. Kaya nga po na mahal po talaga yan pagka may highway na, mahal na yung lupa. Yun. Mga nagra-rides na kamotor gaganda ala, pare-parehas ang gaganda ng motor Ayan, shoutout to sa inyong lahat. Ay, model sila ng ayun. Ang ganda. Nag-rides lang talaga. Ganda ng ng pagka-develop ng Sorsogon. Pati yung mayor dito mabait. Pag birthday niya, lahat ng sakop niya nasa Sorsogon, binibigyan niya milyon. Akalain mo yung isang balot ng manok siguro mga
isa't kalahati, kaunti ang kulang sa 2 kilo. Eh, bawat bahay, ang daming bahay eh. Ang dami. Tuwing birthday niya, tapos namimigay pa ng ano yan, kotse, motor, ang daming motor na pinamigay. Doon sa Balugo Complex ng Sorsogon. Yan. Kaya lang di po ako pumila doon eh. Ang daming tao. Ang daming nahihimatay doon sa loob. Ay, okay na po. Ikaw lang po ang ang bahala, Brad. Pagka may bahay na rin ako diyan sa baba, mas maganda-ganda na. Kaya lang pupunta tayo doon sa sa coastal area, maliligo tayo sa dagat. Maganda doon maligo. Wala man problema, hiram ako ng tricycle sa kumpare kung mayroon akong maaarkila na tricycle. Ako na mismo ang driver. Kaya nga po, wala pating bubong yun. Walang bubong yung na yun. Yung complex na yun. Ang lawak. Ayan, maano tayo ng buko dito pagka umuwi ka dito, Brad. Loobin, maano tayo ng buko. Ay, pwede po. Pwede mag-overnight po sa tabing dagat. Gano'n lang ng tent, tulugan, ganun. Maganda po maligo pag medyo pahapon na. Umaga, ganun din, maganda rin. Kaya lang pag mainit na, tapos doon ka sa ilalim ng puno, ayan, maganda. Ay, opo, mailaw tayo ng ng isda. Mamamana tayo ng kulambutan. Kulambutan at saka octopus. Mga isda, ang dami. Ang ganda, buddy. Tapos tayo, ihaw-ihaw tayo sa gilid. Hindi pa ako nakaka-uwi doon, pero pag nakauwi ako, kita, magbibideo ako doon, ipapakita ko sa iyo, Brad, kung ano yung sitwasyon doon. Ayan. Malapit na po tayo mag-end, Brad. Malulubat na yung ko eh. Malulubat na po, malulubat na.
Ay, nandito po si Chocolate. Kumakain ng chocolate. Nak. Dili ko. Ayan po si Chocolate. Nak. Shout out po. Ayan. Kumakain ng chocolate. Ayan o, kumakain ng chocolate. Chocolate, chocolate. Ayan, chocolate, chocolate. Ayan. Chocolate pa rin yung kinakain. Opo, tumangkad na po. Kaya lang medyo pumayat. Hindi pa rin nakain ng maayos. Puro lang po didi. Didi ng didi. Hindi na masyado maligalig. Gusto dyan sa baba. Yan, gusto niya magtakbo-takbo dyan sa baba. Kaya lang hindi pwede na kalsada po kasi. Ayan, salamat po buddy. Ayan, salamat po sa Diyos buddy. Ayan, maano na po ako. Mag-end na po ako dyan. Shout out po sa inyong dalawa na naan dyan. Ayan, shout out. And bye bye po, bye bye. Ayaw po kumain, bihira kumain po ng ng kanin. Ayan, salamat po sa Diyos. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye na po.